And good evening, everyone. Good evening, good evening. Welcome to another Rich Friends Weekly Learning Session, and welcome to everyone present in this live session right now. I just want to honor you all for being here. Ang dami po natin. Actually, we're just gonna do this live kasi I mentioned to the people who want to go in. You can actually jump in. I gave in the link dito sa Rich Friends community natin. And this is the perfect opportunity for you guys to actually learn, tapos grow your, ano yung mga pwede natin gawin to grow your money more. Are you guys excited for this? So I hope you're excited kasi share ko po sa inyo. Talagang for the past ilang weeks, we talked about different things. We shared different opportunities, and we actually grew ourselves to be more fruitful para sa buhay natin. Okay? So sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, my name is JM Ang. I'm your prosperity coach. Kasama niyo po ako dito sa Rich Friends Community, one of the co-founders. And kasama ko po yung mga other Rich Friends advocates. Really excited for you guys to be here, and welcome po sa inyong lahat kasi this is the chance for you to learn more about growing your money. So if you like this video, you can actually click on the like. Yun, i-like nyo lang siya. Or pagka nanonood po kayo sa YouTube natin ng live, welcome po sa inyong lahat. You can actually chat in the chat box kung ano yung mga gusto nyo, may mga gusto kong katanungan. Kasi our topic for today is super daming available things that we can talk. Ayan, diba? So actually, ang topic natin for this evening is dami-dami pwede investan. And I'll share with you guys ano yung mga pwede nyong pasukan, yung mga pwede, what I've tested for the past ilang weeks, past ilang months, para you guys can also take this opportunity to learn more, at least mapalago natin yung pera nyo. Okay. So I hope you're all excited to learn from this evening session. And sa mga hindi pa po nakakalam, this is done every single week. And yep, super fun lang to gawin. Wait lang, ayaw lumabas yung ulitin natin. Yan. Dahil sa nakashare pala ako ng aking screen. Pakita lang natin ulit. Alright. Okay, so meron pala tayong mga live na magjo-join sa atin. Hi Sir Mart, welcome po sa inyo. Welcome po sa ating live natin this evening. How are you? Hello Sir Mart. Okay lang. Kaya naka-join. Okay lang. Basta po healthy kayo, masaya na po ako doon. Yes. Last Sunday kasi alanganin ka. Hindi kayo kasama sa may pa-event kayo sa sa FG for today, pagkaalala. Ano ba yung event? Pahinga muna. December 3. December 3. Christmas pa alam. Tingnan natin Sir Mart kung makakapunta tayo dyan. Okay. Sige, so game tayo Sir Mart. Ano to? Magkakaroon tayo ng mga market updates, mga stuff na pwedeng pasukan. I'll assess yung mga risks, yung mga potential growth ng mga pwedeng pasukan. Okay, so I want to honor you all for being here. Ayan, Sir Mart. Parang naibang background nyo. Parang ganda ng background nyo ngayon. Sige, love it. Sige, magsa-start na ako. So, sa mga nanonood po ng live natin, nandito, you can jump in ng link nandun sa Facebook group natin. So, let's start. So, dami-dami pwede investan, simplifying passive income investment options to make your money work for you. How many of you nandito ngayon, di ba, pagka iniisip nyo may mapapasukan ko investment, napakahirap, no? Ang dami-daming options. So, hindi lang nadadamihan sa options. No? Sobrang daming options this past. Di ba? Thank you, Sir Mart, for that. And sobrang daming options natin. And ang ginawa ko na ngayon is I just simplified things, yung mga stuff na naiintindihan ko at madali ko may explain para kayo rin, make sense. Diba? If you remember, meron tayo dati logical investing na session. Then explain ko in a logical way how I invest, how I try to grow my money. And yeah, good enough. Lahat po ng mga friends ko, yung mga clients ko, na-enjoy naman nila yung mga opportunity na to. So welcome po. This is the Rich Friends community where we grow our mindset, expand our heartset so that our wealth set will be ready to receive God's greatest abundance. Okay, so ito po yung flow ng topic natin for this session. Number 1, we're gonna have a recap of last week. Number 2, defining passive income and not passive income. And lastly, yung mga different investment options na pwede nyong pasukan and mga market updates. So ang gagawin ko, ito yung flow natin para pag-update ko. So how I will approach each investment opportunity. Number 1, identify natin yung risk. Ano yung mga risk involved sa pwedeng pasukan.
bakit hindi mo siya papasukan. Kumbaga, hindi ko lahat nilagay sa slides So, kinig-kinig na lang tayo. Number 3 is yung timing of entry. Crucial ba ang timing mo? Kailan ka papasok? Kung dapat ba kahapon, mamaya, ay naabangan siya madaling araw, ganon. Where to get it? Saan ka pwedeng makapag-start ng mga investment na ito? And lastly is yung potential. Ano ba yung potential growth nito na mga pwede nyong pasukan? Excited? Excited ba to? Termite, excited tayo sa session na ito. Okay, love it, love it. Thank you. So I'll make it easy, simple, and pang no-brainer. Kasi alam ko, karamihan naman sa atin, hindi naman ma-numbers person, di ba? Pagka pinag-uusapan pera, numbers na, sumasakit ulo. Kaya in this session, I'll make it as simple as possible. Para kayo rin, you can actually do your own research para mapadali din yung session for you. Okay? So ngayon, ayan. So last week's topic, we had yung mga fears natin kasi nga Halloween. Fears of reaching your goals. So I gave 5 tips. So itong 5 tips na to, i-recap ko lang para lang ma-enjoy po natin. Number 1 is prioritize. Prioritize nyo po yung particular goal nyo. Kung important yung goal mo, please prioritize it. Tapos prioritize nyo ano yung particular goal yung importante sa'yo for this moment. So kung in the next 2 weeks, in the next 1 month, prioritize mo lang siya agad. Number 2, don't overthink. If a goal is very important for you, push lang ng push. Huwag na pong mag-isip. Do not overthink. Do not overanalyze. Just do. Plinano mo na siya. Nilatag mo na yung mga hurdles na maaari mong ma-experience. Just do it. Sabi ni Nike yun, just do it. Third, seek good company. So have people around you that will support your goals, encourage you, empower you, keep on telling you to keep pushing, keep going, keep growing. That's the awesomest thing pwede mangyari. Number 4 is seek mentors. May mga tao na nakikita kayo na they're already there in terms of leadership, in terms of income, in terms of mindset. Seek them. Lapitan nyo. Pwede nyo naman kausapin. Any person. I'm pretty sure sa mga na-meet ko mga mentors ko, nilapitan ko sila at kinausap ko and they're more than willing to actually share. Nakakatuwa yun. And lastly, trust it in Him. Okay, siyempre, hindi po mawawala. We always trust all of our goals, all of our vision na nakikita natin sa buhay natin. We trust it in God kasi nga, again, it was a fun session last week. Ang daming sharing na naganap sa chat box. Ang daming gustong matutunan. And I think I just want to get some, ano yung mga takeaway mo last week, Sir Mark? Kaya naka-attend ba kayo? Nakapanood kayo ng last week? Hindi sir pero ko naman na saan yung alam mong the best for you. Kumbaga, lalo na pagdating doon sa kitaan. Pag kumita ka, ito muna i-prioritize ko. Kasi kahit anong bagay naman siguro, kahit sabihin mong madali gawin pero hindi mo priority, parang wala din. Kung baga baliwala lang. Pero kung alam mong malakas ang income, alam mong kikita ka, so maaaring yun ang gawin mong priority in that month or sa goal mo. So yun siguro yung ko. Tapos, of course, yung pagtiwala, number 1 yun. Trust. Yeah. Kung hindi mo wala kang tiwala, edi useless lang din yung trabaho mo kung langanin ka, di ba? Totoo yan, Sir Mark. Thank you. Thank you for that sharing. No? Ako, nakuha ko dun sa sinabi mo kagad is, basta alam mo na kumikita ka, prioritize mo na yun. Alam mo na yun yung pinagkakabuhayan mo eh. Prioritize mo siya, bigyan mo, laanan mo ng oras. And that's actually a very good point. And actually, at the end of the day, lahat naman ng ginagawa natin, it's kung wala kang surrender, trust sa process, wala rin. Para saan pa ba ito lahat ginagawa natin? Yan. Okay, thank you so much, Sir Mark, for that sharing. So, ngayon, magbibigay ako kasi baka magkulang tayo sa time kasi alam ko maraming nag-aabang dito. May mga friends ako nag-message ako, Jem, gusto ko yung umattend dyan. So, they're probably watching live kasi itong topic natin, solid eh. Kumbaga, talaga to? Ayan. So, define muna natin ano ba yung hindi passive income. So, ang hindi passive income is number 1. Ito yung work, yung mga trabaho natin. Okay? Number 2, yung mga freelance, yung mga nag-freelance, yung mga virtual assistants dyan sa paligid, hindi po yan passive income.
Number 3, side gig. Yung mga may side hustle, may side gig dyan sa paligid natin. Hindi po yan considered as passive income. Maybe may mga portion of your income na meron kang nagiging passive. Pero in general, hindi siya passive kasi kailangan meron kang gagawin. Number 4, consultancy work. Yung mga professionals po dyan, nakaka-relate po yun. Accountants, lawyers, engineers. Taas kamay po yung mga engineers dyan. 'Di ba? Lahat po, yung mga professional engineers, yung mga professional seamen. Tama po ba? At the end of the day, may kailangan kang gawin para kumita, hindi pwedeng nakatanga ka lang, 'di ba? Yun po ay tinatawag na active income. And lastly, yung mga trading, yung mga physically, yung mga hardcore nagte-trade ng mga markets, these are considered as not passive income kasi you need to do something to earn something. Kuha ba? O ba, kailangan mo may gagawin ka para kumita. Yun po ang hindi passive income. So, kaya natin define yan para mas ma-define natin what are passive income. Okay? Ayan. O sige. So, nag-drop yung number 4. Hindi ko alam bakit. Anyway, kunwari na lang meron number 4. Pero dahil nauusi ako, tatanggalin ko siya. Hindi ko alam ba't hindi siya Okay. Sige. So, balik tayo ulit sa ating slide. Okay, so passive income. It is when your money starts working for you. Okay, sino dito gusto, wala kang gagawin tapos kumikita pa rin? Taas kamay! Yan, o sige, pusuan nyo na po yung mga nandyan. Yeah. Totoo ako rin po, kung pwede ko itaas yung 2 pa ako, tinaas ko na rin. Yung wala ka nang gagawin, diba? Tapos kumikita ka pa rin. Yan po yung that's the dream. That's actually one of the goals and actually the options that we'll be sharing later on in this session. Number 2, passive income is there is no to very minimal effort ang gagawin mo. No to very minimal effort. As much as possible, wala kang gagawin. Pero kasi later on, matututunan nyo kung meron kang minimal effort kasi kailangan mo mag-input ng mga iba't ibang bagay, yung aralin mo yung mga technology, ganyan. So magbabasa lang ng mga comments. Ayan, so sabi nila Coach Rich, sabi niya, happy Sunday to everyone. Thanks for continuously sharing your knowledge with us, Buds, Coach Jay. Thank you so much, Buds. And nakakatuwa lang, no, kasi congratulations sa win mo last night. Alam ko yung kwento mo. Yun po ay sample ng active income. Kasi she's into real estate and may nabenta siyang property. And yes, active income yun. Dahil meron trabaho. Umi-effort po siya. Okay. So, yes to passive income, sabi din niya. Di ba? Sino bang hindi magno-no? Sino magno-no? Curious ako, sino magno-no sa passive income? Number 3, requires capital. Bakit ko sinabi requires capital? Kasi how can money work for you kung walang money? Di ba? Make sense? How can money work for you if there's no money to begin with? Kaya very important yan. Yung na-mention ko kanina yung not passive income, which is active income. Dapat meron ka muna nun, active income. Or kung mga pinagpala po kayo na may nalaglag po na puno ng pera sa bahay ninyo, tapos ang katutak po ng funds nyo, well and good. Congratulations sa inyo. Pero for the most people in this space who's also working hard, earning money, and growing it as well, diba? Meron kang active income, tapos papalaguin natin yung income na yun. Okay, are you guys excited? Excited? Okay, di ba? Nakakatuwa lang, may passive income tayo. Okay, ayan. So, let's start. So, mag-start. Start na agad tayo. So, ang unang-unang passive income na pwede nyong gawin is number 1, bonds. What are bonds? Bonds are yung mga corporate bonds, treasury bonds. Ito po yung mga utang. Nagpapautang yung mga kumpanya. Ikaw yung nagpapautang sa kumpanya para lumago yung negosyo nila. Okay? Kuha ba yun? Kaya pa-simplify ko. Ang bonds, nagpapautang ka sa negosyo. Example lang. Let's say si Sir Martin, meron siyang negosyo. Binigyan mo siya ng pera, babayaran ka niya ng interest. Pero nakatali yung pera mo for 5, 10 years, o gano'n man katagal yung usapan nyo, that is called a bond. Okay? Kuha ba? Nagbabayad siya ng interest sa'yo kasi lumalaki pa. At a certain time, 5, 10 years from now, based sa usapan, ibabalik yung puhunan. Ibabalik sa'yo yung utang na yun. Those are bonds. Okay? Number 2, kasama na rin po dyan low risk. Kasi ang gusto kong way ng flow natin is yung mga hindi ganun ka-risky muna. Okay? So I'm starting with less risky investments para sa inyo
hindi kayo sumakit ang ulo. Okay? So pag-ibig MP2. So kung hindi nyo pa po naririnig ang pag-ibig MP2, pag narinig nyo na ngayon. So yan po, you can actually do this. You can actually do this sa sa pag-ibig mismo sa website nila. You can enroll voluntarily. You can actually do this through your work, through the HR. Meron yung mga forms na kailangan fill upan to avail of this. Minimum 500 lang po yan. Bonds, medyo malaki. Malaki-laki yung yung startup. Hi coach, sabi dito ng isang Facebook user, I think si Lian to. Hello. Okay, so what's up? So yan. So I hope you're learning, no? Later on, i-share ko rin ano yung mga hawak ko para at least ma-appreciate niyo yung ina-apply ko rin kung ano yung tuturo ko for this evening. So number 1, ayan, si Lian nga. Tama. Oh, yan, si Coach Lian pala to. Hello. Ayan, sige, si Facebook user kasi siya. Ibig sabihin, hindi mo pa na-approve si StreamYard sa ating Facebook. Anyways, so why would you invest in bonds in Pag-ibig MP2? Why? Number 1, capital preservation. Sino dito naka-experience na nag-invest ka tapos nag-disappear? Nag-invest ka tapos nag-disappear. Yan, tama. Thank you, Sir Mark, for raising your hand. Nag-invest ka na nag-disappear. Ang bond kasi or mga Pag-ibig MP2, they're backed up. Kumbaga yung may rest back sila kagad. May rest back sila. Like Pag-ibig MP2, ang rest back niyan, government. Bonds, rest back niyan yung mga big companies na kumukuha ng utang. Kaya capital preservation kasi hindi yan mawawala as much as possible. Meron pa ring risk, okay? Low risk, pero may risk, diba? Pero mababa na mawawala siya. Another, why? Regular income. Pag-ibig MP2 earns around, if I'm not mistaken, 5 to 7% nung past years. Average, 5 to 7%. Malaki pala yan? Malaki pala yan? Oo, malaki yan, Sir Mart. Hindi lang halata. Malaki yan. Tapos, paano ba mag-inquire dyan, Coach? Online. Okay lang. Later Online on, papakita ko sa inyo. Send ko kayo ng link ito. Pakita ko. Later on. Actually, ang ayos sa Pag-ibig MP2, super dali lang yan. Pwede nga yung idaan sa HR, Sir Mart. So, kung sa inyo, basta ma-fill upan nyo lang yung form, tapos bibigay mo yan sa, alam ko sa HR, pwede yun ipadaan tapos ipapasok. Tapos pwede yun i-regular kalta sa salary. May ganun siyang mga options. Or regular kang nagpapasok. Safe naman siya. Siguro. Oo, safe. Isa to sa mga safe options. 5 to 7% per annum. Annum yan. Okay? So bonds din, ganun din yan. 5 to 7%. Ang maano nyo lang dyan sa bonds, actually bonds pwede pang mas mababa. Meron 3, meron 4. Depende yan sa yung maiikli lang. Kung 3 to 4 years mo lang siya itatali, mas maliit yung interest nun. Pero kung mas malaki, nasa mga 5%. Okay? Ang baba ngayon, Coach, lalo na pag-dollar ka, ang baba ngayon. Minsan nag-negative pa eh. Talaga? Ano yung dollar, time deposit? Hindi, sa bond din. Sa bond. Ayun, pero pagka mga corporate bonds matataas, meron akong friend nag-offer sa akin, kalimutan ko anong company. Aboitiz company. Meron silang bagong ilalabas. Hindi pa sure pero chismis lang sa akin. So, yan, meron silang bagong palabas na sa mga 4 to 5% yun if I'm not mistaken. So, not bad din yun. Per annum yun. Kung meron kang big money, tapos ayaw mo lang siyang mawala, mas malaki kaysa sa time deposit Ba time deposit, wala pang 1%. Iniwan mo sa bangko, 0.25%. Kamot ulo, paminsan wala pa. Diba? Timing of entry. Ibig sabihin ng timing of entry, JM, kailangan ba aabangan ko siya kailan ako papasok? No need, not relevant. Kumbaga, ang bonds, Pag-ibig MP2, pasok ko na kagad. Kung meron ka available, sige. Wala siyang important kung madaling araw mo titingnan o umaga mo gagawin, hapon mo gagawin, not important. Okay? So number 4 is where to get yung mga bonds na to Pag-ibig MP2. Number 1, banks. Pagka may mga bagong offerings ng bonds, makukuha mo yan sa banks. Usually yan, minimum 50,000. Sa banks, usually 50,000, 100,000. Medyo mataas kung if you're someone na iniisip mo, ang laki naman nung 50,000. Again, capital preservation. Hindi yan mabilis mawawala. Okay? Pangalawa, yung sa Pag-ibig MP2, magkano kailangan mo to start? Less than 500. Ay, hindi, 500 pala. 500 minimum per month.
papasok mo. Parang ano siya, enrollment. Pwede ka rin mag one time na malaki and others. Okay? So, available naman yung option na yan. Yun nga, similar to bonds, ang Pag-ibig MP2, alam ko, you're required to be tied up ng mga 5 years or more. Okay? May bonds na mga 3 years. I think I got yung 5-year bond 3 years ago. Inaantay ko nga mag-mature kasi ang bagal. So, depende. Depende kasi ito eh. If you remember, pinag-uusapan natin before yung mga risk appetite. Anong type of person ka ba? Ikaw, yung depende sa age mo, gaano karami ba dapat yung naka-invest sa high risk at saka mga low risk. Sa akin, meron akong portion na. Meron akong portion para sa mga low risk investment. Okay? Ano yung potential? Alam nyo, fixed potential. 4-5%. More or less. So, at least conservative to. Learning? Nagustuhan nyo itong bonds sa mga peeps dyan? Okay. Thank you. So, that's bonds. Later on, pag-uusapan natin yung mga mas matataas pang return. Ayan, okay. So, may sinishare si Coach Rich. Sabi niya, in my previous company, HR and payroll allow us to upgrade. Increase Pag-ibig contribution deducted from monthly salary. May form for consent lang. Aha, tama to. Etong binibigay sa'yo, Coach Rich, this is only Pag-ibig. Hindi pa to MP2. Kasi meron MP2 na specific mong form na ipapasa. I think this one is para maka-increase ka ng savings. Meron kasi din separate savings pa si Pag-ibig eh. Si MP2 may separate savings din siya na mas higher rate. Tapos, ang cool dyan, hindi mo kailangan naman employed para magkaroon ng MP2. So, kung gusto mo ng ganito yung mga fixed returns, automatic niya, i-compound din naman niya. Pag may dumating na interest, compound din niya for the next year para kumita pa lalo. Okay? These are bonds. Hope you're learning for bonds. No? This is very good for people na gusto mong talagang safe yung pera mo. Ayan, okay. Ito. Gusto ko itong i-share, itong preferred shares. So, preferred shares naman, ito sa stock market mo rin ito makukuha. Ang difference dyan, medyo tumataas na ng konti yung risk. Okay. Bakit siya tumataas ng konti? Kasi pagka preferred shares ka dyan, ano yan, ang tawag kasi sa mga ganyan, parang hybrid instrument. Bakit siya hybrid? Kasi you get ownership of a company, pero wala kang mga voting powers. Usually walang voting powers ang preferred shares. Pero in exchange for that, consistent yung dividends na ibibigay sa iyo. Okay? Consistent yung dividends na ibibigay sa iyo. Yun yung kapalit. Okay, so why or why not? Number one, capital preservation din. Later on papakita ko sa inyo charts ng ng ganito, ng mga ng mga preferred shares. So capital preservation, regular income. Okay, so yan din yan. Regular income ang makukuha nyo dito. Uy, may sumama. Miss Sons, hello, welcome. So Hi, good tutuloy lang evening, ako ha. Coach. Good evening. Ayan, so preferred shares, meron kang regular income tied for longer years din yan. So similar din to bonds, meron kang mga 5 to 7 years or maybe 3 years, depende sa type of preferred shares. So dahil dyan, papakita ko sa inyo ang itsura ng preferred shares. Asan na tayo? Ayan. So this is a particular itsura. So ano ba ang magandang pakita kong preferred shares? So meron tayong mga preferred shares. So ito ang sample ng website. I think I shared this before. Peaceability/stock/preferred. So maganda tong website na to para makita mo yung mga different na preferred shares. So let's look at SMC2C. So this is a preferred share that I particularly bought before pero na-redeem na to eh. Ito, tingnan nyo to. SMC2C San Miguel Corporation Series 2C. Etong dulo na to, 7.86% ang na-return niya. And that was good for 7 years. Pero dahil sa stock market ito, pwede mo actually siya mabili kahit in between. Nung kasi meron nagbebenta yun ng mga tao. So, sa nakikita nyo dito, 7.8%, hindi pa yan yung eksakto kasi meron kang tax. Oh, may tax din yan. So, meron 10% tax on dividends pagka nag-i-invest ka. So, bawasan mo lang to ng 10%. More or less, yan yun. Okay? So, balik tayo dito para makita nyo kung bakit ko sinasabi na meron tong akibat na risk. Kasi, ayan, tingnan natin. This is a price of a preferred share. Nung in-issue to, sige ulitin ko, nung in-issue tong preferred share, this was issued at a price of 75 pesos.
Tapos, pwede rin kasing tumaas at bumaba ang presyo niya. Pero pansinin nyo, hindi yan bababa ng 75. Most often than not, yan na yung pinaka mababa niya or konting-konting baba lang. Diba? Kita nyo yung charts. Ito yung prices niya. So, i-zoom in ko ng konti. So, makikita nyo yung prices ng preferred shares. Nagfa-fluctuate din siya. Kaya ako sinabing meron siyang medium risk. But very minimal yung movement. As you can see, from 75 up to 82 or 84. Ayan, sobrang liit lang. Most often than not, pagdating ng dulo, 75 din yung i-endingan niya nung price niya. Kung kailan i-redeem. Gets ba? Pero, pwede kang kumita kasi pag binili mo, for example, nabili ko yung preferred shares at 7, at ito, pumasok 74. 75 yan i-redeem sa akin. Kumita ako ng 0.5 centavos. Sobrang liit, pero consistent naman ako kumikita ng 7.8% per year. Gets? Nakukuha ba yun? 7.8%. Magkano sa bangko? Less than 1%. Ito 7.8%. Similar din sa mga sa bonds, pero ang okay dito, meron kang ownership na isang company. So for example, dahil meron akong ownership itong preferred shares noon, pwede kang umattend ng stockholders meeting. Usually may pakain doon. So kung may mga gusto pong kumain habang naging investor ka, yan, pwede po yan. Okay? So sana po na nagustuhan nyo. Okay, balik tayo dito sa kanina. So timing of entry. Okay, may nagustuhan ako. May nag-message. Sabi niya, anong bagong chismis sa stocks? Bale, i-chismis ko na lang sa'yo. Kasi for this session, puro mga passive income options. And actually ako ngayon, ang mga tinitingnan ko, malapit na ang market. They're actually starting to move. Let's see if we're going to break yung mga important na levels. Let's see. Pero sige, later, tingnan natin. Sabi kasi niya, sabi nito, hi GM, ano bagong chismis sa stocks? Hulaan ko kung sino to. Alam ko na kung sino ka. Okay, so timing of entry for preferred shares. Again, it's also irrelevant. Ang important dyan, para ma-maximize mo yung kita mo, edi pagka in-issue na siya, bili ka. Okay? Pagka in-issue mo siya, bili ka na nun. As much as possible, huwag ka na bumili ng mataas yung price. A while ago, pinakita ko ng mataas yung price niya. Yan. Meron siyang time na nag-85. Ba't ka pa bibili dito? Hindi naman yan yung intention mo. Bili ka, pagka mo baba, nasa 80, 79, pwede na yan. Kasi kung i-average out mo, that's still a good 6 to 7%. Okay? Yan. So where to get? You can get this stock market sa mga online brokers. You can get it from saan nga ba? Ayan, Call Financial, BPI Trade. Bago siya ma-list, you can get it also from the banks. Yan, pwede rin yun. Okay? Okay, learning so far. Good tong mga preferred shares. At bagay itong mga sa mga less risky investment. Nakuha ko to actually when I started getting preferred shares noong after 7 years of investing sa mga high risk, biglang na-realize ko sobrang high risk ko, ang dami ko nawala rin palang pera. Kasi to low risk, laging secured yung puhunan ko. Okay? Yan. Okay, so kung may questions kayo, mag-unmute lang, sabi, uy, Jay, may question ako. Or yan sa chat box, kung may question kayo, pwede na magtanong. Leave your question, sasagutin natin before the stream ends. Okay? So next na tayo. So napakita natin, nakapag-market update na rin tayo sa preferred shares. Okay, ito. Yan, ito yung mga gusto nating high dividend yield common shares. So what are these? So kung a while ago, meron tayong preferred shares, ngayon naman, meron tayong common shares. So what are common shares? Ito yung naka-base siya sa performance ng company. A while ago, preferred shares regardless kung bagsak or lumilipad or magpe-perform ang company. Magpe-perform yung company, kumikita ka ng fixed rate. Common shares, it'll depend sa performance ng company kung magkano man yung ibibigay niya. Okay, so siguro you're asking, JM, paano yun?
bakit magkakaroon ng high dividend yield? Or paano magkakaroon ng malaki yung binibigay ng kumpanya? Ibig sabihin nun, regular na kumikita yung company. Gets? So what are these types of companies? Later on, papakita ko siya para bigyan ko kayo ng mga options for high dividend yield common shares. Number one, ano ba yung risk dito? Again, this is going to be medium risk. Okay, medium risk. Why? Kasi volatile markets, common shares, pwedeng people will sell, people will buy para tumaas. Number two, why and why not? Why dividend yield? Unang-una, maganda yung return, higher than preferred shares, higher than bonds. Yung isang tinitingnan namin, nasa mga 8 to 10%. Not bad. Pero again, yung price niya pwedeng bumaba. At hindi siya regular. Why not? Hindi siya regular. So katulad kanina 7%, 'di ba? Hindi regular 7%, pwede itong 8, pwedeng 10, pwedeng 5, pwedeng 3, pwedeng wala. Gets ba? So depende siya sa performance ng company pagkadating sa mga dividends ng common shares. Why not? Volatile markets. If nabili mo ng mahal, let's say you bought at 20 pesos, ang dividends niya is nasa 2 pesos. So that's 10%. Ibig sabihin lang nun, if tumaas yung price, nabili mo ng 30 or 40, yung tapos 2 pesos pa rin yung dividends niya, edi parang barya na lang yun. Gets ba? Okay, so ngayon, important dito, timing of entry, yes, when the market is down, when that particular stock is down, that's the time you buy these high dividend yields. And later on, papakita po natin ano yung example niya para po ma-appreciate nyo lalo. And lastly, where to get? Same din, Call Financial, BPI Trade, ano pa ba? First Metro, Securities, sobrang daming mga online. Kayo na po bahala mamili doon. Ako, I use Call Financial, not affiliated with them, pero I have friends. Kakilala ko yung mga owners noon. So, kayo bahala. So, alam kong hindi sila mawawala. So, ano ba example? Dito. How do you check high dividend yield companies? So, you'll also go back to Pesobility. Yes, in-endorse ko na si Pesobility. Ang ganda kasi ng website nila, di ba? So, hanapin mo dito yung blue chips. Ayun to. Okay, so pag hinanap mo yung mga blue chips, titingnan mo ngayon yung cash dividends. Etong sa dulo. When you look at cash dividends, tingnan mo yung percentages. Magkano yung percentage niya of the price. So pag bumababa tayo dito, tingnan natin. Puro mga 1% lang, 3%. But again, these are common shares. Ibig sabihin lang nun, kung ano yung kinita nila, depende sa kinita nila yung ibibigay nila. Okay? Tapos to, meron BPI, DMCI has been always giving more than 5%. Regular to. Ito, isa to sa mga high dividend yield. Ako na sinasabi ko na DMC, high dividend yield yan. What else? Ito, LT Group, high dividend yield. Pero hindi ko to masyado na-research pa. So you can go check that out. 7%. Laking bagay nun. Ito pa, Meralco is 5%. Imagine nyo, 5% yung dividend yield nito. Ang presyo niya ngayon, 315 ang price niya today. Tama ba? Hindi. High pala yan. Ang current price niya pala is, nasa Meralco. Meralco, current price is 295. Tapos 15 pesos per share yung binibigay niya. More or less 5 pesos. 5%. Tingnan natin ang presyo ni Meralco para naman ma-appreciate natin si Meralco. Yan. Let's see at Meralco. Imagine niyo today 295. Kaya ako sinasabi na important yung timing na to ng pagbili nyo kay Meralco. Why? Ay, ba't ganun? Hide. Okay, ayaw mag-hide. Zoom in. Meron ba itong zoom in? Ayan, may zoom in pala to eh. Pero ayaw niya ito mag-hide. Boop. Ayan. Okay, so ayan natin sila. Imagine niyo Meralco, there was a time presyo niya 200 pesos per share. And if it still gave 5 pesos per share, 5 over 200 is what? Hindi ko rin alam. Mahina ako sa math. Char. Joke lang. So, meron naman tayong tinatawag na calculator. So, papakita natin si calculator. So, 15 pesos over 200. So, assuming 15 pesos na nabili natin 200, that's 7.5%. That does not include na nag-increase yung presyo niya. So, 7.5%, kumikita ka, tapos 295 na siya ngayon,
295 divided by 200 minus 1. Kumita na nga siya ng 47%. In short, lumaki na yung mismong price niya from this price to this price. Kuha nyo ba? From here to here, that's around 45%. So could you imagine, no? Pagka common shares, yes. Yes, sabi ko nga sa inyo, higher risk, pero higher return. Imagine nyo kung may dividends ka pa. 7% yun. Gets learning doon, learning guys. No? Parang wow, nga, no, pwede pala yun. Why not? Ano pa? Ito ba? Pakita ko sa inyo yung favorite ko. Lagi ko to sinishare sa inyo. Hindi na siya ganun kalaki ngayon, pero nawawala siya dito. SCC. Hindi pala blue chip considered yun. So, doon tayo sa stocks. Hanapin natin yung favorite na sinishare ko lagi. Semirara. Okay. Actually, mali na tong figures na ito, 5.15%. Today's price is 24.25. So, sa mga nakabili dyan, last April, sabi ko nga sa inyo, this is a very good stock to buy. It's 12 pesos back in April, June, less than 12. And it shot up almost double the price. Bakit? Tingnan natin, market update tayo at saka yung mga investment update. Okay, Semirara, tingnan natin. Imagine, Semirara. By then, so ang regular dividends niya talaga every year, 1.25 pesos. Okay, 1.25. If you bought around mga April, May, this was what time na sinasabi ko, bili kayo nito. Why not? So, nung panahon na to, yung mga panahon na yan, the price was, okay, ayaw magsulat. Basta, nung panahon na yan, yung price niya nag-range around 12 to 10 pesos per share. Nung time na yan. And you were given 1.25 na dividends. So, yung 1.25 na dividends yun per annum, that's around 10%. Not bad, no? Bumili ka nun, 12, di ba? Make sense? Bumili ka ng 12, binibigay sa'yo 1.2. So, 10%. Tama? Tapos, binibigyan ka nga ng 1.2, tapos tumaas pa yung presyo, lumipad. Gumanyan. Bam! Sabi ng price. From here to here. Okay? Imagine niyo yan, no? Ilan percentage yan? From 12, naging 29. I'm not here to hype, pero tingnan, I just want you to picture out that scenario. Ano yung tsura, no? Diba? Kita niyo yung price niyan from here to here. That's a big jump. Almost double. Hindi pala, double, more than. Ngayon nga, double pa rin. Bumaba na yung market kasi it's bound to correct. Okay, you might be wondering, Jem, bakit ba tumaas yan? Again, I shared this video before kasi nung panahon na to, ito nakikita niyo yung panahon na to, na biglang tumaas siya. It was announced na merong shortage ng coal sa world market. So nagkaroon ng shortage ng coal, tumaas yung prices niya, 'di ba? So law of supply and demand. Konti na lang yung nakakapagbenta, pero marami pa rin ang bumibili, tataas ang presyo. Gets? Supply and demand. Same lang din. Bumibili, kung imagine niyo kung ang yung mga face mask, konti nagbebenta kaya mataas presyo. Ang daming gusto bumili. 'Di ba? Ngayon, ano nangyari? Sobrang dami na kasi nag-import eh. Sobrang dami nagbebenta, hindi na sobrang dami bumibili, bumagsak na presyo ulit ng mga face mask. Supply and demand. Ganon din, coal. And lucky enough, Semirara, 95% ng market ng Pilipinas, siya po ang nagmimina. Okay? Siya po nagmimina. 95% of the market in the Philippines. Kaya siya nag-poof, tumaas. Make sense? Diba? Parang, nga, no? Supply and demand. Tumaas lang yung market. Again, JM, bakit bumababa ngayon? Kasi the markets are bound to correct. Pagka masyadong ganito sobrang taas ng bilis, malamang babalik yan ulit. Kaya I mentioned, I think, shout out dun sa one of our rich friends attendees, regular attendees sila, JP. Lagi siyang ma-attend, tapos nagpapaturo siya sa akin. Sabi ko nga sa kanya, pwede siyang lumipad, pwedeng bumaba. Ganun yan. You cannot, as in, specifically dictate ano mangyayari sa market. Pagka titingnan mo na purely itong mga charts, lilipad at lilipad din yan, or pwedeng mag-crash landing on you. Okay? So in this case, whenever a big move happens, ayan, ito, biglang tumaas, it's bound to go down. Pero ang ibababa niyan,
not as low as before. Kumbaga, ibababa nito, most probably around this area na lang yun. Kung bababa man, gusto mo pa pumasok sa Semirara, you'll probably get in at around 19 ulit. Pero the chances of that happening medyo mababa. Okay? That's how it goes. So balik tayo ulit sa kanina. Ayan. So timing of entry. Again, whenever you analyze the regular, how do you do this? Analyzein mo, magkano ba yung regular dividends niya? Punta ka dun kay Pesobility. Ano ba yung regular dividends nito? Maganda ba yung regular dividends niya? Pag pinuntahan ko dito, ayan, no? 1.25. Presyo niya ngayon, 24. 5% na lang. Ay, ayoko na, medyo mataas na siya. Ganun. Ganun lang kasimple mo i-analyze. Okay? What else? Ano pa ba mabataas dito? Yan, TEL. Yan, pwede rin yan. 4.67. Again, huwag niyo isipin tong mga 1,650. Hindi naman yan, hindi naman yan yung, pwede ka naman bumili na mas konti. Diba? 1,650 per share. So, one share lang yan. Kailangan ka ata 5 shares. Okay? So, I hope you're learning so far. Good. Good, no? Good to, learning. Totally iba naman. Hindi naman tayo puro mindset. More of naman tayo. Kaperahan. So, pwede nyo to gawin. Next, where to get, again, Call Financial, BPI Trade, and others of the like. Okay? Any of those. Wala naman yan. Wala akong pinipili. Pwede ka rin mag-manual. Hanap ka ng manual na broker. Hindi ko alam kung meron pa nun. Meron pa nun. Pero hindi ko lang alam kung hindi ko kasi na-experience eh. Masaya na akong online lahat. Okay? So, learning. Okay, kung may question kayo, huwag kayo may mag-type sa chat box yan. Sa mga nanonood ng live, good to. Last two na tayo para meron tayong mga okay, ito. So, sino dito yung mga yung mga na-influence? Okay, sino dito yung mga interested sa crypto market? Ayan, yung mga blockchain. Ayan, sila Miss Sony, mahilig yan sa blockchain kasi they're actually lecturing all about yung mga blockchain na yan. And ang nakakatuwa dito sa stake, another passive income is that you can actually stake it. Ano ibig sabihin ng staking? Staking is like putting that crypto, kung bumili ka Bitcoin, Ethereum, etc. Tapos tinake mo siya. Ibig sabihin nun, parang pinahiram mo, dineposit mo yung pera na to, yung digital currency na ito, tapos kumikita siya interest. You're earning additional Bitcoin, you're earning additional Ethereum, etc. Okay, kaya sila yung minimension ko, hindi dahil sa yun ang bibili nyo pero dahil yun yung mga kilala at mga sikat. Later on, I'll share ano yung mga hawak kong personal para at least ma-appreciate nyo siya. So, staking crypto assets, risk-wise, very, very high risk. Ako ito po nagsasabi, very, very high risk ang staking crypto assets. Bakit? Kasi unang-una, kung nagkamali ka ng lugar na saan mo stinik, magdi-disappear forever na yung crypto mo na yon. Okay, kung saan mo siya stinik, nagsara yung website na yon or whatever, bye-bye crypto asset. Kung malaking pera, kung million, diba? Alam niyo yan, from cryptocurrency, you can earn a lot of change my mind, JM on crypto, dali. Okay. Don't worry, I'll do my best. Di ko naman kayo pinipilit mag-crypto, pero ako, it's actually a game changer for me. And kaya I always tell you, diversify. Tinuro ko yan sa isa sa mga videos. Make sure, ako, a rule of thumb ko, 10% nasa crypto. 10% ng total portfolio ko. So kung let's say 100,000 pera ko, 10,000 ilalagay ko sa crypto. Bakit? What if mag times 2, mag times 10 ang crypto? De bawi mo na kagad yung yung buong portfolio mo. Diba? That's one. Kung mag-disappear siya, minus 10%, hindi masakit. Kuha ba? Kung stock market mo, let's say, hindi mag times 2, walang nangyari for the next 2 to 3 years. Diba? Kung walang nangyari sa kanya, edi, wala lang. Ang crypto most probably may mangyayari either up or down. Okay? Pero again, the risk here is para tong roller coaster. You can go up 10 times, but you can also go down 10 times. Okay? Para hindi kayo magugulat, pwede mag-disappear. Okay? So ano pa? Why or why not? Why would I go into crypto staking? Number one, to have more crypto to stake. Gets ba? Kasi pagka stake mo yung crypto, ang mangyayari niyan, madadagdagan ka ng crypto. Yung same asset. Pwede rin, tapos ito pa, meron pang pwede kang mag-stake, tapos iba naman yung mapupunta sa'yo. Ibang type of asset. So, I'll show you an example. Later on, timing of exit. Excited ka? So, why not crypto? This, again, why not? Masakit sa puso. Ako, personal experience ko,
sakit sa yung yung alam mo yung pagka tumataas ang market, nakaka-excite. Sino dito naka-experience, wow, tumataas pera ko, tingnan mo cellphone mo, tingnan mo yung computer mo, nagdoble na yung pera ko. So hindi ka na makatulog, i-exit ko na ba? Exit ko na ba to? 'Di ba? Sir Mart, nakaka-relate ka? Anong gagawin ko? Or bumababa yung pera mo, anong gagawin ko dito? Itatanggalin ko na ba? O iwan ko lang? Hindi ka makatulog, 'di ba? Why not? Yes, possible sleepless nights pagka hindi ka sanay sa volatility ng crypto market. No joke, this is no joke. Hindi ko actually believe ako sa mga purely crypto traders, may mga pure crypto traders talagang pagpupuyatan nakatitig silang ganyan, minus 40%, 'di ba? Tapos bibiglang bibili sila doon. Plus two times. Tapos parang ako, tapos mag-exit sila, sabi ko, paano yun nate-take yung sa puso niyo yun? Atakihin ka sa sa excitement, 'di ba? Yeah, so that's an example, why not? But why it's the digital age, it's actually being used by numerous institutions, specifically Bitcoin, Ethereum, yung mga Cardano, ano pa, yung mga mainstream alt tokens, ano yan, being used na yan regularly. What else? Timing of entry. Ito yung mahirap, no? Timing of entry and timing of exit. Dalawa po talaga ang pag-uusapan mo sa crypto. Again, this is gonna be about markets. Later, papakita ko yung chart ng crypto. So, pagka makikita nyo, bumagsak ang crypto, dalawa lang naman yan eh. Ano bang perspective mo sa crypto na to? Easy buck or pang matagalan mong hahawakan? Same lang din yan sa stock market, 'di ba? Let's say you're going to invest in uh, SMFB, yung food and beverage. Sila kasi may hawak ng Ginebra at saka ng San Miguel Beer Group. 'Di ba? Tumataas yung mga companies na yon. So do you think that company will also grow as a whole long term? Kung sa tingin mo fundamentally maganda yung crypto na to, yung ganda yung stock na to, edi hawakan ko siya kahit bumaba man siya or tumaas. So this particular thing, timing of entry mo sa kanya, wait for it to go down, bili ka, hawakan mo lang siya. Kuha ba? That's for staking crypto assets. Another, ako, personal opinion ko to, staking is also good opportunity for you guys kasi kung wala ka naman, di mo kailangan extra money. Kaya kasi sa extra money po ang ilalagay nyo sa crypto. 10% maximum. For me. Kayo pwede kayo mag 20, 50, meron ako kakilala, all in crypto. Laki ng pera nila. Pero I could imagine na hindi siya makatulog pagka nagka-crash landing yung mga crypto market. Pero diba? I mean, ako, peace of mind lang. Pagka nakita ko, uy, babagsak siya. Tapos tatandaan ko lang, nga pala, 10%. Okay. Okay lang. Okay? Timing of exit. Timing of exit, it depends on you. Kung masaya ka na sa 2 times, 40%, 50% gain, exit ka. Sige, go ahead. Ako, ngayon na ako naging believer if alam ko naman yung tokenomics or yung fundamental ng isang token, feeling ko, tatagal siya for the longest time, bakit pa ako exit? Yan lang. So, exit ako, siguro get some profits para lang alam kong nasa akin na yung puhunan ko. Kasi may mga tokens kasi, later on, I'll share with you yung mga meme coins na pinapasukan ko para maaliw kayo. Where to get? Binance, MetaMask, Trust Wallet, super daming options. Pero papakita ko sa inyo ang Binance. Later, I'll share with you a link ng aking referral link sa Binance so you can open an account. So, pakita natin yung mga hawak natin. Okay, so meron pala tayong ito. So, pakita natin yung mga wallet natin. Ayan, so apparently meron akong AXS, Axie Infinity, ADA, DOT. Okay, so ano pa tong mga to? These are different tokens you can actually hold. Meron tayong mga tinatawag na mainstream coins or yung mga coins na sikat. Bawi na ang data ko sa dami kong tanong. Okay, sige, gusto ko to. Meron mga nagtatanong. Sabi, hi GM, question 101 on crypto. Di ko kasi maintindihan yung fundamentals ng crypto. Unlike sa stocks, may company, operations, and financials. So what's really the basis of their operation? I agree. Di ba? Oo. And later on, actually, ang nakakatuwa sa pwede mong makita sa mga crypto, may mga usage kasi sila. Okay? Ang sobrang dami kasi nung mga different articles about it. Makikita mo na may mga use siya. For example, if it's being used, like for example, si El Salvador ba, yung country na nag-adopt ng BTC, ng Bitcoin. So may mga countries na nag-adopt na ng mga cryptocurrency in their own ecosystem. So, ewan ko lang. Yun yung fundamental na natitingnan ko na
kung mas ginagamit na siya ng tao, another fundamentals that I'm looking at pagkadating sa crypto, if there's another use for it, for example, yung mga uso ngayon, NFT games. Kung ginagamit siya sa mga NFT games, ayun, si Mavic pala yan. Hi, Mavic. Kasi hindi naka-approve yung StreamYard. Kaya hindi lumalabas. Ayun, so kung hindi, how else would you check? Tingnan mo, for example, BTC, ang dami niyang usage. So, kaya siya safe. Safe token siya in a way. Pangalawa, Ethereum. Sobrang daming nag-ooperate under the Ethereum network. Dahil sa like yung mga Axie Infinity, doon nag-work yan. Ano pa? Ang dami pa yan eh. Pwede mag-google naman natin yan kung saan siya nag-work. And other things, fundamentally, bakit siya nag-work? Siguro mas parang logical wise in terms of supply and demand. 'Di ba? Meron kasing mga tokens that they burn the tokens. Ibig sabihin nun binabawasan na yung supply. So kung nababawasan yung supply, tapos people still believe in it, people still use it, tapos maraming utility yung token na ito, magagamit mo sa pagbili ng mga whatever sa buhay mo, edi tataas yung price niya. Mag-isa. Ganun. Yun yung fundamental sa titingnan ko. Supply and demand. Economics niya. Tokenomics. Okay? Hope I was able to clear that. Ayan. So ito, dito ko papakita sa Binance. Meron kasi dito tinatawag na earn. So dito natin makikita yung mga sinistake kong assets. You can actually stake your assets or crypto assets sa loob ng mga trust wallet, MetaMask, Trezor, yung mga cold storage, pwede naman. Pero ako ganito lang, simplified. So, meron ako mga lock staking. Ayan. So, ito yung mga sample ng mga sinistake ko. DOT, VChain, Axie Infinity, DOT, and ADA. Okay, Cardano coin yan. Bakit Axie Infinity sinistake ko? You might be wondering, Jay, ba't ganun? Kasi po, ito po yung return niya, estimated annual return. Tingnan nyo naman, 11% for DOT. I got my DOT nasa mga $30 per piece. When I got it, tumataas. Tapos ang estimated annual niya is 11%. So yung iba dito, itong mga 2 na to, kaya iba-iba dyan, mga ano yan, interest yan. Yung interest na binayad sa akin, nire-restake ko lang ulit. So sinistake ko lang para lang dumami ng dumami yung crypto assets ko. How much is DOT right now? Tingnan natin sa DOT is what? Yan, ito ang DOT. So I got it mga around 30. So itong mga area na to, I got DOT here. Now it's around 50. What's that? 50, more than 50% gain? More than 50% gain while still earning 11%. Not bad. Para ka lang din nag-stocks na may dividends. Ang difference lang, yung dividends ko, lumalaki rin yung value. Kuha ba? Hindi ka tulad, kasi kung nga sa stocks, lumalaki yung yung nakukuha kong value is peso. Dividends. Fixed na yun forever. Forever na yung 7%, di man tumataas ang peso. Diba? So, ito naman, I get additional DOT, I get additional AXS, tumataas pa yung value. Okay, what else am I staking? AXS. Ayan. So, nakikita nyo dito, AXS yung Axie Infinity. Ito nakakatawa, no? Kasi 115% per annum. Ibig sabihin lang nun, you get 1 AXS for staking it for a year. All more than 1. So meron ako dito mga 3, I think. Ito to, may 3 ako, 3. So yung iba dito, actually, ito ata, I think this is already an interest. So, may minimum when to stake eh. So nung time na kumita siya, in-stake ko lang ulit. So kumikita ulit to, nagko-compound yung interest. What else? Ito, ADA. ADA is 7%. Not bad. Hindi pa tumataas price ng ADA, so medyo lang siya. Ito ba? Sa AXS, as I mentioned nga, tumataas price. I got this at $60. $69 per piece. So $3, 3 AXS. Nag-multiply pa siya. Hindi to, binili ko to. Ito, naging 0.1. Imagine nyo, nagkaroon akong 0.16 na AXS and it grew in value. Magkano na ang AXS today? Bam. 159 na po siya ang presyo niya. 159, I got it around here, 60 here. Dito ako nakabili. 60 plus. 68, 69. More than double na yung price nung AXS. And I'm still earning additional AXS. And this is just me for my extra money. I know friends that they have what? They have 90 plus, 100 plus AXS. Imagine nyo yung nakuha nila ng mga $80. Ngayon, 150 na. Tapos kumikita pa ng, I think, additional 15 AXS per month.
Diba? Crazy lang. So, yan lang. So, kaya ko inano is, it's highly volatile, but the potential is really great for me. That's from my own analysis. Kung gusto, kaya nga 10% pa rin. Again, 10% lang to ng mga pinapasukan ko para hindi kayo magugulat. Ayan. So, nakita nyo man, got updated in different crypto markets. Pero pakita ko na rin yung yung sa BTC. Bitcoin kasi you can actually stake it. Okay, para lang ma-aware kayo. Tingnan natin ano yung staking ng Bitcoin. Bitcoin is around what? Let's check. BTC. So ito yung mga different staking. Ayan, you can stake BTC for 3% per annum. But again, that's a stable coin. Hindi na magbabago masyado si Bitcoin. Pansinin nyo, mag-crash landing si Bitcoin, maximum 40%. Diba? 40% yung ibabagsak niya in maximum in a 2 to 3 months span na siya. Diba? Tapos kumikita ka ba 3%? Hindi bumibili ka lang ng bago lang. Yeah. Mababa yan pagkadating sa Bitcoin. Pero again, these are highly volatile assets. Okay, what else? Patinan natin yung mga price movement, price action nila. Okay, tingnan natin si Bitcoin. Ayan, okay. So as you've noticed, no, nagsitaasan na actually yung Bitcoin market. It came from 42,000, tumaas na siya to 60,000. That's approximately, what? 59% gain. Ano yun natin? 59, kung as of today, hindi yan 59. Umabot lang 59. Ayan. 60, 51%. Not bad. That's for Bitcoin. Let's just check yung mga yung mga highly sought out, yung mga sikat. Ethereum, from yung lowest point niya to September 29, ngayon nasa 4.5. That's from 2.7 to 4.5, and that's around 65%. Mainstream tokens to. Let's go to different tokens. Yung mga, ito nauso to, itong Shiba Inu. Shiba Inu is about a meme coin. Ayan, so, meron din staking to, pero para lang makita nyo kung, okay, so around October 2, nung nagsimula siyang tumaas, October 2 up to today, 646% ang tinaas. Crazy. Nag-time 6 yung pera mo. Oo. So kung bumili ka pa kung bumili ka pa, binenta mo nung time na mataas around here, 0.8, that's 1,000 times. Hindi ako nakabenta niyan, meron akong $100. So trinay ko lang meme coin eh. $100 dito. Nabenta ko somewhere around 0.7. So kung 0.7, not bad. That's around here. Ay, mali ang na-click natin. So I bought it around here and we exited 0.7, 700%. So I think, hindi pala $800 yun eh. So somewhere there. Kung ano man yan. Okay? So I hope you were able to learn. Yes, potential wise, stocks you can go from 20-30%. Okay to, learning to kahit Sir Mart. It's on, good learning to. At least may nakikita nyo yung options na pwede. Staking crypto assets, big opportunity. Pero again, high risk. Kaya 10% lang nilalagay ko dyan. Okay, next. Ito na. Last two, bago ako mag-end ng session natin. NFT games. Okay, sino dito yung mga alam sa NFT games? Shout out naman dyan sa mga comment section, yung mga nasa Axie Infinity, yung mga PVU, yung mga iba't ibang samot-saring games ng Mir 4. Dami ko pong alam na games, pero so far, so good. Ang nakikita kong that's giving consistent returns, Axie Infinity. Hindi ko alam bakit, as in consistent. May time bumagsak nga yung kitaan dyan. Dati kasi kumikita dyan like 50 to 100,000 per month, isang team lang. Pero again, volatile market yung minamine eh. So ngayon, it's consistent at 4 pesos, 3 to 6 pesos range. Not bad per piece. Makaka-mine ka ng mga, let's say, 3,000 to 5 to 6,000 per month na coin na yun. So, magkano yung, di ba, additional 15 to 30,000 pesos per month just from playing games. And paano ko siya magiging passive income? You might be wondering. Magiging passive income siya kapag nagpapa-scholar ka. Ibig sabihin, hindi ikaw yung naglalaro ng game na ito. Okay? So, pag hindi ka nagpapalaro ng game na ito, dun siya nagiging passive income. Wala kang ginagawa eh. Hinantay mo lang galingan ng person at nung scholar mo. Okay? Wala kang ginagawa. Pero pagka may ginagawa ka, hindi po yung passive income. Active income yun. So, the risk is also high.
Kasi malaki yung cash out. The past 1 to 2 months, it was around 40,000 to get a decent team, 40 to 45,000. Ngayon tumaas na kasi tumataas yung yung price ng market. I think you can get around 50,000 to 70,000 for a good team. That's just one. May mga kakilala ko 35, may mga kakilala ko 100 teams, may mga kakilala ko 150 teams. Sumasakit ulo nila sa pag-manage ng 100 plus teams. Pero that's passive income. Minamanage lang nila yung mga papadala nila ng documents, etc. Tapos at least kumikita. Yan. Okay, sige. So why not? Again, if you're not into yung managing other people, kasi para tong para ka nagpapasweldo ng tao in a way. So, yun nga, it's your call at the end of the day. Why? Meron ka extra cash. Kung meron ka extra cash, extra money, you want to just buy a team, meron mga tao, I can actually connect you to them. They manage people, yung mga investment ng tao to create an Axie team, at saka yung mga nagbe-breed, ganyan. Pero ako kasi, pwede mo naman gawin siya on your own. You can buy the Axies at saka palaro mo, ipa-scholar mo yung ibang tao. Sobrang dami sa YouTube tutorial niyan. Timing of entry, basta kung meron kang funds, pwede kang mag-enter. Ako, I remember when I bought one team, the price of that team was around 80. 80,000. So, ngayon, nung tingnan ko siya last month, presyo lang yun, nasa mga 40,000. Ngayon, bumalik na ulit, nasa mga 70,000. So, wala. Ano naman siya, basta meron ka available funds, kung may pondo ko for that one, why not? Where to get? Okay, this is from different games. Sobrang daming games para lang hindi lang naman Axie. Kasi sabi ko na kasi ano yung saan ako na-involve at saka tinatry ko. Okay, last. Ay, wait. Hindi ko pala na-share yung potential. 10% per month. Mahina ng 5% per month. 5 to 10% per month. Yes. 5 to 10% pagka kinumpute mo ng cash mo. Kaya siya hinahabol ng BIR eh. Kasi imagine mo, laki ng return. Diba? Paano niya tataksan natin yan? Kumikita sila, nag-earn sila income. Pero paano? Paano mo ngayon ititrace? Babantayin mo yung bangko, may nag-cash in. Siguro Axie to galing. Siguro NFT game to. Siguro crypto market to. Yan. That's a main concern. Taxability, matataksan ba siya? Potential, yan, 5 to 10%, easy. Tingnan nyo yung kabila, yung mga other, di ba? 5 to 10% per annum. Ito po, per month. Pero again, high risk. High risk. Emphasize ko, higher risk siya. Kasi pag bumaba yung ito. Last na to para kasi naman tututusin mo, passive income to. Random Ponzi scheme-ish investments. Yung mga nagpapaano, uy, join ka. Yung mga in-invite, tapos pagka pinasok mo, pwede mo i-reinvest yung pera, lumalaki na lumalaki. Ano ba yung mga example niyan? Like yung, I think yung mga kapa, nagsara na yung mga kapa. Meron tayong trinay before, yung parang nagpapasabong ng mga ng something, mga chicken. Tapos sabi ko, ano ba to? Tapos, sige nga, why not? Try lang 5,000. Willing to risk. So, kung lumaki siya, dumoble pera mo, well and good. Kasi parang double your money in a month eh. May mga ganun silang peg eh. Sir Mart, no, nakarinig ka na ng ganyan, double your money in a month. O, diba? Anong gagawin mo? Tatakbo? O kakamot ng ulo? O pikit mo na lang mata mo tsaka tenga mo? Double your money in 2 weeks. Diba? Napaka-imposible. Pero, honestly, it's possible. Pero pagka ganun, talagang mapaisip ka, ay pass ako sa inyo. Unless nga, meron basis. Okay? Where to get? Hanap na lang kayo dyan sa Facebook. Usually, naglo-lurk yung mga yan sa Facebook. Magugulat ka na lang, magchat-chat pa sa'yo sa mga random messenger natin, di ba? Okay, ito, my personal holdings. Okay, last na po para, matapahaba na yung session natin eh. So, thank you so much. Good naman, learning kayo lahat. Learning. Good, Sir Mart, Miss Son, Earl Good. Sila Mavic, yung mga nanonood dyan live. Oo, di bali, susulitin ko yung sinusulit natin yung iyong data sa mga pag-question mo. And I hope naka-add ako ng additional knowledge for you guys. So ngayon, isi-share ko naman ang mga personal holdings ko. So ano yung mga personal kong hinahawakan para naman makita nyo. Sige, so papakita ko yung later on. Number 1, okay, bonds. Meron akong bonds, may corporate bonds. Okay, nantay ko nga mag-mature siya. Ang rate of return niya I have from San Miguel Global Power. Yan, di-disclose ko kasi friends ko naman kayo eh. So kung
Yung mga naglo-lurk na scammer sa group, bahala kayo dyan. Basta ingat po kayo, hindi po ako, basta kailangan account ko mismo nagme-message sa inyo kung meron. Or message nyo ako directly, wag po kayong masa na meron magme-message sa inyo na nagpapa-invest. Meron kasi ako nakikita ng mga messages na pinopost. So parang ako, hindi ko ma-filter lahat. So apologies kung meron naliligaw na mga random people na ganun sa group natin. So that's one. Bonds, it's a good what? I think it's a 5.8% if I'm not mistaken. Net na yon kasi 6 point something siya minus 20% or something. So may tax din kasi yan bonds. Number 2, preferred shares. Kaka-redeem lang niya, San Miguel preferred shares. Yung pinakita ko a while ago. That's a good return for me. 7% minus 10%. So mga 6.8 na lang siya. Not bad. Pwede. Number 2, number 3, NFT games. Yung mga personal holdings ko na sinistake ko. Ayan, may mga NFT games tayo, mga pinapa-scholar tayo. Huwag kayong pasabi ng pa-isko po, manager. Wala. Basta ako kung sino matutulungan ba. So, that's good additional income. Axie yung NFT game na kinuhanan ko. Wala pa kasi yung iba ng mga scholar something Yung mga similar sa Axie may scholar system. Siya pa lang alam ko meron I think ang future niyan sila Dragonary, that's also a game. Pagka launch yung scholarship nila, yan, that's also a possible option. Pero hindi ko pa alam kailan yun number 4 yun, crypto staking. I think pinakita ko naman a while ago lahat ng mga sinistake kong crypto assets. Yan lang yung mga sinistake ko. Okay, so that's one. Tapos, okay, so next portion na i-share ko sa inyo yung mga iba ko pang sinistake. So, isa pang current holding ko, which hindi ko siya hina-hype up, hindi ko to hina-hype, para lang aware kayo na meron po kasi tayong tinatawag ng mga meme coins na nagme-make sense. Meme coins na nagme-make sense. So, it's also cryptocurrency pero gusto ko lang siyang i-share sa inyo kasi I think it's gonna boom anytime soon. It already started pero malaki-laki kasi yung potential niya. So, hanapin ko lang siya. Nandito siya sa slides. Ayan. So, this is called Kate Coin. So, I remember a while ago, sinabi ko, meron tayong Shiba Inu, meron tayong mga Dogecoin, yung mga pagka na-tweet lang, tumataas yung presyo. Meron tayong tinatawag na Kate Coin. So, kaya ako sinasabi na meron mga tokenomics ang isang asset. Again, do your own research pa rin pero I'll explain it kung bakit siya nagme-make sense for me. Bakit ko siya binibili lately. Kate Coin has a maximum supply. Okay? So may maximum supply siya na 100 trillion Kate coins. Okay? So yun yung super sagad na niya. Kumbaga, yun yung pwede mo malabas. Pagka stinake mo siya, a while ago I mentioned staking, no? Pag stinake mo siya, ay 15% na annual annual 15%. So kung marami kang Kate coin, dumadami lang siya lalo. Okay? Tapos, meron pa siyang cool. Para kang, imagine mo yung may mga exchange, kumikita sila through the transaction fees Sa Katecoin, if you're holding or hodling it, hinahawakan mo yung Katecoin, every time may 2% ka for each transaction. Okay? So, kung may nag-transact, may bumili ng Katecoin, may kita ka doon. So, kung bumili ka nito, malalaman mo kaagad na dumadami yung Katecoin mo. And later on, papakita ko sa inyo kung paano siya nangyayari. Usage. Okay, so alam natin si Doge, wala sang usage. Purely meme coin. Meme, as in talagang matweet lang, tataas na siya. Shiba, meron pa, may Shiba Swap. Pwede mo siya i-stake din. Katecoin has a DeFi meme platform. Ibig sabihin nun, you can buy NFTs, non-fungible tokens, yung mga meme. As in literal tong meme coin. Gumawa ka ng meme, pwede mo pagkakitaan. Okay, so later papakita ko sa inyo. Tapos meron din siyang gaming platform to be launched soon. Pakita natin yung yung itsura nitong nasa na yun. Yan. So bago tayo mag-close, pakita ko na sa inyo. Kate Lab. Kate Lab yun. Kate Lab. Nasaan na si Kate Lab? Ayan. Okay. So papakita ko sa inyo yung ayan. Nasaan na siya? Features. Ayan So makikita nyo ito. Check nyo, research nyo to si Katecoin. Meron tong app.kate. Kate. Ayan. Okay. Ayan.
So, ito yung example ng literal na gumawa ka ng meme, tapos pwede mo siyang mabenta. Ayan, no, meron siyang specific code. You can buy this particular meme. Literal siyang meme coin. Make more memes for the meme coin. So, kukonek ko lang yung aking wallet. So, hindi ko alam. Ayun. So, pakita ko paano siya nagsistake. So, dito sa ano to, you can actually stake. Ayan, dito tayo sa staking. Ayan. So, sa stake na to, I actually stake 350 million Kate coins. So, mura-mura ko pa ito nabili before. And as you can see, October 8 ko to stinik yung isa, 150 million. Kumita na siya ng 1,867,000. So, meron lang siyang tie-up. Kailangan lang hindi mo i-withdraw for 30 days. Not bad. Diba? Nag-earn ako ng additional million. So, naglolokohan nga kami mga kaibigan. What if maging 1 peso ang ang Katecoin? Pag naging piso ang Katecoin, meron akong 150 million plus matatawa na lang ako kung maging 1 million to. Pero hindi naman, we don't know if it will happen. Baka sabihin nga natin, baka 0.01, maging 0.01 din siya. That's still a lot of money, right? So again, we don't know what will happen to Katecoin, but still, it's an opportunity kung gusto yun yung mag-risk. Again, willing to risk. Tingnan nyo to, 200 million stinik ko, I earned 1.3 million na Kate coins. Not bad. Total holdings ko dyan, para lang makita nyo. I think, ayan, lumalabas naman sa screen. Ayan, meron akong 700 million shares. Million Kate coins. Ayan ha, panoorin nyo siya. Gagalaw yan. Para lang makita nyo na every transaction, kung ano may bumili. May bumili sa, ng Kate coin. Meron kang more earn. So, sige, baka mapahiya niya ako. No? 241 naman, nakikita niyo, 241 yan. 241.2. So, isasara natin, tingnan natin ulit kung magbabago. Hindi pa siya nagbabago. Basta tandaan nyo, 241.2. Later, baka magbago yun. Baka yung mga nanonood, biglang bumili. Diba? So anyways, I hope na appreciate nyo siya. This is actually a chance for you to buy. Di pa, dip na ba? Okay. So may nagtanong, dip na ba? Kailan papasok sa Kate? For today, nasa correction phase siya. Okay. So what website do I use to check on crypto markets? This is called CoinMarketCap website. Okay. So nandyan yung meron akong watch list for this one. If you want, I can share the watch list sa description box. I-share ko na lang siya. No? Para lang kung gusto nyo kopyahin yung watch list ko. Ayan, share. Sige, share natin. Yan, kung gusto niyo tingnan yung mga minomonitor kong cryptocurrency, i-share ko lang sa inyo. So, tingnan niyo siya. Okay, tingnan niyo to. Hindi ko alam kung na-share siya. Basta, kung na-share man siya, later, share ko na lang ulit sa Facebook. As you can see, you can actually copy what I watch. So, nandito si Katecoin. Ayan. Nag-dip na to actually no last few days ago. I still get in para makita niyo yung price niya at nawawala yung chart. Sige, pakita natin yung chart. Lumalabas mo yung chart. Where's the chart? Ayun, ito, overview. Okay. This is Katecoin 3 months. 3 months moving. So as you can see, for a time nandito yan, no? Ayan to. October. Yan. October 1, 2. Crazy, oh. Biglang, poop, tumaas siya. Tumaas. Biglang, boom. Okay, bigla siyang tumaas ng solid. So, mataas pa rin siya ngayon. Pero, as you can see, it made a dip already. Bumaba siya to 0.4. Tapos, dito siya ngayon. So, it's just waiting. It already created a higher low. Ayan, as you can see, nag-higher low na siya. So, yeah. Pwede kayo pumasok dyan. Kayo bahala. Choice nyo po yun. Hindi ko naman hinahype to kung gusto nyo pumasok dyan. I'm actually planning to create a video how to start or how to actually transfer Katecoin. Meron na ako mga naturuan paano magpasok ng Katecoin. Medyo medyo techie-ish siya, pero okay lang yun. It's a chance for you guys to get in. So, ano lang siya, kung gusto nyo, mag-post na lang kayo sa pwede ba pumasok? Paano ba pumasok dyan? Para matulungan ko kayo. Ito na lang isipin nyo, kung ito yung all-time high, bumalik tayo sa all-time high, which was what? 0.9 something. 0.9 something. Today, it's 0.6. So, from 0.6 to 0.9, ilang percent pa ba yan? So, 0.92 divided by 0.62. Yan. 48%?
Tapos, ito pang secret ko para lang makita nyo. Why do I say na, Jay, mukhang maganda ang isang itong particular token? Kasi tingnan nyo, Doge, market cap. Market cap yan yung nagsa-circulate sa market. Yung capacity ng market to buy and sell yung mga tong mga meme tokens. Tingnan nyo si Doge. Ito yung mga sikat Dogecoin, 34 billion. Shiba Inu, 31 billion market cap. Okay? Ulitin ko 34 billion, 31 million, 31 billion. Alam nyo magkano si Catecoin? Oh, nawawala. Okay, nawawala yung information pero alam ko nasa to. Wala pa tayong 200 million market cap nito. Nawawala yung market cap info. Market cap info. Ayan, market cap. Okay, nag-error yung information on the market cap. So anyway, later on, pagka tingnan, ito, 200 million. 200 million po ang Bitcoin versus market cap 31 billion. What if we achieve the level na ng SHIB, no? Parang times 10 ba, times 100 ba yung pupuntahan? Hindi natin alam ano yung potential nito. Ako, mahina na ang 2 times. For me, akin lang, personal opinion, wag niyo pong kokopeng, wag kayong maniniwala sa akin. Pero personal opinion ko yun. Times 2, mahina na yung times 2 for this one. Okay? So I hope you're learning for this evening session. And siguro before we end, you can type in sa chat box. So may question kayo, sagutin natin in a video. Sir Mart, Miss Son, meron ba kayong question sa mga pinag-share ko for this evening para po ma-address natin? Any question? And Sir Mart, hello. Yan, sa mga nandyan sa baba. Hi, Coach. Wala naman, Coach. Kailangan na talaga. Wala naman, Coach. If meron akong interest, pero i-direct ko na lang sa'yo. Okay, sige. Oo, alam mo nakakatawa mga moms ng mga friends ko nagpapaturo rin. So yun, may mga kinuha kami. We also got some yung sabi ko nga, tita, sabi ko, ano to highly volatile. Okay lang mawala yan. Million pa. Sabi niya, okay lang yan. May mom ng friend ko sabi niya, ma, sure ka? So, oo, bigyan mo ko 1 Bitcoin, bigyan mo ko 2 Ethereum. Parang siya, sige. Okay, so nakakatawa lang. Para lang aware kayo na kung gusto mag-risk, pwede naman. Basta risk money you can afford to lose. Okay? So I hope you guys learned. Thank you so much. Nagustuhan ko po yung dami kong time na share sa inyo. So hopefully kung may question kayo sa chat box na lang tapos actually address them. Message nyo na lang ako kung may mga tanong kayo. To all my clients and friends, hello po. Sana marami kayo na natutunan for this evening session. Yeah, really excited. So, i-end ko na yung session. I-outro ko na lang bago tayo mag-close.